Sisiyo, no? Nakita natin na may mga balahibo na sila sa likod. Patay na isa. Ito habard ito. Sisiyo natin. Yan sila. Sisiyo 10 days old. Yan, ayos. Yan pa sila. So, ayan na yung ating mga sisiw na day 12 o 12 days old na mga sisiw. So, ayan mga ka-checker, no? Makikita nyo na maliksi na sila. Ayan. Okay, yan sila mga ka-checker. Ito, habard dito. Tingnan natin. Ayan yung makasikin yung ating habard. Ayan sila. Nakita talaga yung laki, ano? Ng ating habard kids. Ayan. 2 weeks old. Ito yung itsura nila. Kaya nakakatuwa makasikin. Medyo lamang sila sa ilang rod dito sa ating makasikin, no? Mas lumalaki talaga sila. Yung tigda tubagan. Yan. Yan muna. Yung ating mga sisiyo. Yan, napakaganda dating na mga chicken. Yan, nalipat na natin sila. Medyo gaganahan na sila dito. Medyo maluwag na sila. So yan, mga ganito pang edad. Pupusan natin sa mga multivitamins at saka probiotics para maging maganda yung kanilang mga katawan at saka immune system. Yan, yung iba nagpapahinga na mga chicken kasi mabusog na yan. Ganyan lang naman yung trabaho nila. Kumain, uminom, matulog, maglalaro. Ano? Pero sulit din naman kasi nakakatanggal ng stress pag alagang sisiw. At kikita pa tayo. Itong bats na ito mga ka-chicken, hindi ko to bininta. Kasi intended dito sa pagbabahagi ko sa inyo kung paano yung pag-alaga ng sisiw. Marami tayong nakakun lang yung pakainan ng mga ka-chicken kasi nugasan natin, ano? So ayan, kung makita nyo kumain yung ating mga alaga, ganyan sila, nakakatuwa. Ayan, ito naman sa mga ka-chicken, yung ating mga Rhode Island Red na 1 month old. Ayan.
Rhode Island Red na lang dito lahat mga ka-chicken kasi siniparate ko na dito yung mga Harvard. No? Ito na sila, yung mga kasabayan nila. Ilagay ko na dito sa kabila. Ayan, no? Yan sila mga ka-chicken. Ayan. D50 na nila. Ayan, lalaki na. Nilagay ko muna sila ito mga ka-chicken kasi inayantay ko pa yung naglalagyan ko na brooder sa nila o grower house mga ka-chicken. Kasi naayos ko pa. Ayan. Alaga natin mga chicken, nasa 100 days old na sila mga chicken. Ayan, nakikita nyo, malalaki na yung ating mga alaga. Yung mga Rhode Island lahat ng mga chicken, no? Mga Rhode Island Red. Ayan, makita natin mga chicken. Ito na yung mga Rhode Island Red natin, yung mga tag 5 months. Ayan, malalaki na mga chicken. Harang excited na sila. Yan mga ka-chicken, sa magkakasta ka na sinimulan ng mga ka-chicken. Sorry, it's DJ.